So, kabit na natin guys, kabit na natin. Na natin yung clamp ng ano natin guys, injector. May washer yan, tigisa. May washer yan dito. Ayan, kabitan natin. Yan. Next, yung 4 na tornilyo. Ayan. Dalawa. Tatlo. Apat. Yan guys, dito 4. Nakagargarawan. Makahulawan. Shout out naman dyan. Kalsada kita di kuanong kasi na yung mga bili na side bakbakan taman ito Yan ka, Willie. isang sa hindi ate hindi ko makakabot dyan mula ano pa di baru dito ni Dalibi di pakastay papada kay mamili pakasina pa naan joy dinakpak mo namin dyan hanggang doon kapag isip ka ako baro Nadawan na ito sa bakit? So ito guys, pag nag-higpit kayo, control na kasi aluminum yung pinakakapitan natin ng ano, tornilyo, nagkakapitan. Yan. Control lang para hindi tayo mag-thread. Yan. Double check. 1, 2, 3, 4. Haba na. Ayan guys, long starting talaga siya. Ulitin natin ulit.
Yan, tignan nyo, kahit mainit-init na yan, ganun pa rin katagal yung starting niya. Mahaba. Isa pa. Yan. Yan guys, medyo namamalya siya. Gagawin natin dyan, may i-adjust tayo dyan na para matanggal yung palya nya, para madali na rin siya i-start kahit walang heater. Nag-start siya ng mga 3 ikot, start na siya. So